Kamusta? Ako si Yumi. Ito ang introduction sa subject na Life and Works of Rizal. Nung grade 9 ako, may dinidiscuss yung teacher ko sa Filipino nung nasa parte na siya ng pagtuturo ng Noli Tangere. Ang sabi niya, isa sa mga rason kung bakit isinulat ni Jose Rizal ang nobelang Noli Metangere ay dahil hindi siya sangayon sa mga ginagawa ng simbahang katoliko. Nung una kong beses na narinig yon na bigla ako, as in napanganga talaga ako. Kasi iniisip ko nung time na yon, paano nangyari na sa Pilipinas kung saan nangingibabaw ang katolisismo at bawal magsalita laban sa relihiyon ang tinuturing nating pambansang bayani ay si Rizal. Hindi ba medyo contradicting? Nung moment din na yon, na ko na wala akong alam tungkol kay Rizal, maliban sa ilang basic facts hindi ko siya kilala. Alam kong importante siya, alam kong bayani siya, alam kong sinulat niya ang Noli Metangre at El Filibusterismo, pero hanggang dun lang yung nalalaman ko. I blindly idolize someone without fully understanding what they had done to deserve my admiration. Ang tanong, ganun ka rin ba? Kasi maraming Filipino ang ganun. Nakakalungkot isipin na kahit araw-araw natin siyang nakikita sa bariya, sa damit, sa mga statwa, sa paaralan, na nanatiling mababaw ang nalalaman natin sa kanya. Bulag tayong humahanga pero hindi naman natin nauunawaan kung sino ba talaga si Rizal. Sa mga susunod na linggo, susubukan natin sagutin ang katanungan na sino nga ba si Rizal sa course na Life and Works of Jose Rizal, isang 3-unit course na kabahagi ng General Education Curriculum. Pag-uusapan natin ang kanyang buhay, ang kanyang mga ginawa, at ang kinalaman ng mga sa pang-araw-araw nating buhay ngayon. Magsisimula tayo sa pagtalakay sa isang batas kung bakit ba napagdesisyonan na ituro si Rizal. Pagkatapos tutungo tayo sa kung ano ba ang nangyayari sa Pilipinas tong nabubuhay siya tatalakayin din natin ang kanyang pamilya, ang kanyang kabataan, ang kanyang edukasyon, ang buhay niya abroad, ang kanyang exile, trial, at kamatayan. Pag-uusapan rin natin ang kanyang mga sinulat tulad ng Noli Metangere at El Filibusterismo, gayon din ang iba't ibang essays. Sa pagtatapos naman ng course, tatalakayin natin kung dapat ba talaga siyang tawagin o ituring na bayani. Sa kursong ito, susubukan natin na hindi maging one-sided o maging bias o i-glorify si Rizal. Sa halip ay mag-aalok tayo ng maraming pananaw o perspectives tungkol sa kanya. Kung isa-check mo yung description sa baba ng video na to, mapapansin mo na ang araw ay December 30. Ibig sabihin, Rizal Day. At dahil nga sa araw na to ay ginagunita natin ang kanyang kaarawan, mabuti siguro na batiin natin siya ng Happy Birthday! Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Happy Birthday! Happy Birthday! Happy Birthday to you! Kung sa palagay mo ang Rizal Day ay birthday ni Rizal, pinapatunayan lamang nito na marami talagang Filipino ang hindi nakakakilala sa kanya. Hindi naman kasi December 30 ang kanyang birthday kung hindi June 19. December 30 siya namatay. Kung hindi mo alam na ang Rizal Day ay hindi talaga ang kanyang karawan, huwag kang magkalala, hindi ka nag-iisa. Okay lang magkamali ang mahalaga ay matuto tayo sa mga pagkakamaling yon at maitama ito.